Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Ang buhay natin sa araw-araw may kanya-kanyang aw. Minsan, dala ng edad. Agoy! Kahit bagito, hindi exempted dyan. Basta't nagbabanat ng buto, panigurado. Kahit nga kung panat ang buto sa araw-araw na pagmamaneho, rain or shine, sa tindi ng traffic, buti na lang pagdating sa bahay, nandyan si Commander. Unang hagod pa lang, nanunuot na ang init at lamig. Dama agad yung ginawa. Yung tipong instant pero long-lasting. Nakakawala ng pagod. At ang bango pa, in fairness. Yung sakit ng katawan, normal lang yan sa ating kumakain ng sagat. Kaya nga may paw. Kaya go lang ng go, bro! Dahil walang aw sa paw. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pauliniment. Sa arthritis at rheuma, sa muscle ache at marami pa, lahat ng yan ay mawawala sa Pauliniment. Pauliniment, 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 Pauliniment. Pau, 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 pau. Walang aw sa pau. Pare, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Magandang araw! Nagbabalik ang Usapang Aldris at ngayong araw pag-uusapan natin ang mga sakit na UTI, ulcer at syempre lunok. Ano nga ba itong mga to? Na-curious kayo? Ano kung ano ang lunok? So, umpisahan na natin sa UTI muna. Kasama pa rin natin sa episode na ito ang doktor ng bayan, Dr. Jose Ursua, para sa mga tanong medikal ninyo. So bago ang lahat, gusto kong bumate sa kanilang lahat. Magandang umaga po, magandang hapon, or magandang araw. Magandang araw, Ma'am Cynthia, Sir Jomar. Magandang araw, Doc. Magandang araw, Sir Jomar. So, umpisahan na natin at yung mga viewers natin mukhang excited sa topic natin ngayon. Ano kaya itong lunok? Di ba? Doon ba tayo mauuna? Syempre hindi. Okay. Umpisahan natin sa usapang pangkababaihan muna. Yeah. Ito ang UTI or myoma. Doc, ang myoma po ba ay saan namin nakukuha kaming mga kababaihan? Unang-una, gusto ko i-define na ang myoma ay isang sakit ng matres usually yan. Hindi yan makikita sa ibang parte ng katawan ng babae. Although, nakasentro siya sa female reproductive system, pero pwede ring magkatubo ng myoma sa may bandang labas ng matres din. Kasi sinabi ko nga, matres talaga. Yes, Doc. Pero matres talaga siya. Yes, diretsa ang tanong, Doc. Nakakamatay ba o hindi ang myoma? Ang myoma lang po ay isang growth, mayo, the word mayo and then oma, mayo yung muscle mismo ng matres, that's the origin of the word, no?
muscle, hindi siya nakamamatay. Pero kung depende sa lokasyon, depende sa laki, kasi size matters this time. Ha? Ang myoma, size matters. No? So, yung mga nagsasabi na size does not matter, sa myoma, medyo papansinin na yan ng gynecologist, no? Kasi may myoma na nakakabara sa paglabas ng baby, kung mali ang position niya. Halimbawa, daanan ng baby, nandun yung growth ng myoma, hindi pwedeng dumaan yung baby. Yes, Doc. Paano Oo. malalaman ng isang babae na meron siyang myoma or any symptoms na magsasabing may myoma ang isang babae? Una, ang myoma ay kadalasan sa profile ng age, yung mga medyo may edad na. So, pag may edad na kayo, mataas ang chance na may myoma kayo. So, profile yon. Ang symptom, ang symptom ng myoma ay pwedeng, although hindi madalas na nakikita din, hindi lahat ng may myoma may ganito, pero it's possible na pag dinudugo, pag halimbawa dumugo yung myoma na nasa submucosal o intracavitary, dudugo siya. Although may myoma din na asymptomatic or walang symptom. Pwede rin maging may pain at saka yung mga signs din ng infertility. Doc, paano mo madidistinguish paano namin madidistinguish na myoma na pala ito or simpleng lang pala ito, menstruation lang pala? Dito papasok yung specialty ko na magagawa ko ng ultrasound. Siyempre, yung sinabi ko kanina, yung profiling of a patient, and then mag-i-interview, pero kadalasan hindi enough yung kapakapa, hindi enough yung interview. Kailangan pasukan muna ng yung gagamitan ng equipment, technology, yung tinatawag na imaging, ultrasound, kasi ang ultrasound pwedeng maipasok sa puwerta, ipasok sa puwet. Usually pag gynecologist, ganun ang ginagawa ko. Kesa daliri ang ipinapasok, yun na lang parang transducer. And then madadiagnose ko ang myoma. Yes, Doc. Ano yung cause niya? Is it bacteria? Is it parang tumor or cyst? Or pagkain? Stress? Ano yung ang cause? Rest assured, lahat ng sinabi mo, Sir Jomar, ang myoma ay bigla na lang tumubo na hindi napag-alaman na dahil ito'y, alam mo tama, karamihan sa mga tao, sa mga nakikita kong pasyente, Doc, anong bawal kainin? Doc, dahil ba sa ginawa ko ito? Good news, hindi dahil doon. Hindi dahil sa mga pinaggagawa nyo, hindi dahil sa kinain nyo at nilunok nyo, hindi dahil doon. Bigla na lang pong sa mga may edad na 40 pataas o kaya yung mga sa reproductive age na sinasabi. Ang reproductive age, yung panahon na edad ng babae na kayang-kaya niyang mabuntis, and then bandang towards the 50, 60 years old, sila yung tinutubuan ng myoma. Hindi po siya kayang pigilan, bigla na lang siyang out of the blue, tumubo siya. Parang bigla na lang umusli, bigla na lang tumubo. Parang kabuti na Parang, lang siya may myoma ka, sabi. Usually, yung mga babae din, yung wala silang kamawang kasi ayaw nilang doktor, dentist sabi. Bakit doon na pa myoma? No, pag-gyne, pag pinasok ko yung transducer, doon namin malalaman na myoma. Kung minsan walang kamawang-muwang yung babae, may myoma pala siya. Surprise. Doc, napipigilan ba ang pagkakaroon ng myoma sa mga pagkain ng mga saging, ng mga apples? Sorry, medyo hindi ganon. Talagang yan ay isang napakalaking hindi namin maintindihan mga doktor. Hindi dahil sa kinain na saging o apple. That's why kahit ubusin yung apple sa tree, you will really see your gynecologist. Hindi yung an apple a day. So, kailangan ng mga babae ng regular ultrasound regardless Magpapacheck kung up healthy sila o walang nararamdaman. Kailangan meron at least silang magpatingin sa gynecologic ultrasound specialist para sa kanilang investigasyon ng kanilang matres, ovaryo, at kung ano-ano pang parte ng kanilang katawan. Kasi minsan may silent nananahimik, hindi nagsasalita. So, hindi po Silent. pwede yung kasabihan, Doc, na an apple a day will... Keeps the doctor away. Oo. Ibang medyo sitwasyon. sa myoma, kahit ubusin nila ang apple ni Eva. Ano yung nakikitang medical solution doon? Operation?
Again, ang tama ka, Sir Jomar, pero hindi rin lahat. Let me tell you, hindi lahat ng may myoma ay operahan. For example, ikaw ay single. You are 30 years old. Hindi ka pa nakapag-asawa. Alangan naman tanggalin yung matres mo. May impact Oo. siya. Doc, lahat ba ng myoma is dinudugo? Hindi lahat. Tulad ng sinabi ko kanina, kung ang lokasyon ng myoma nyo ay intracavitary or submucosal, pwedeng isa sa symptoms niya ay magdurugo. Pero meron ding hindi kasi yung tinatawag na serosal or intramural, ito yung mga terms, no? The gynecologist will tell you about it, don't worry about it. Habang yung terms ginagamit ko just for you to know, pero huwag kayong matakot sa terms. Yung doktor na lang ang problema sa terms. Pero hindi lahat ay pare-pareho ang pagbibigay ng management, hindi pare-pareho ang presentation. Ganun po. So, hindi dahil may UTI ka, kaya magkakaroon ka din ng myoma, Doc? Hindi po related ang UTI sa myoma. Kasi ang myoma, sakit ng matres. Ang UTI, as the word implies, urinary tract infection is from the urinary tract. Hindi po related. Anong cause ng mga UTI? Ang UTI naman, the fact na infection po siya, ay ang most common cause ay E. coli. Yung bacteria po siya. Ang E. coli ay natatagpuan sa fecal material sa ating bowels. Normal siya na parte ng ating tinatawag na dumi, pero once na napadpad siya sa may bukana ng ihian at pumasok siya, magiging cause na siya ng UTI. Yung ihi ay malinis po kung walang UTI. Kaya di ba yung may mga narinig tayong kwento na natrap sa hayat, ang ininom niya ng ilang Ihi. araw na yon ay ihi niya because after all, you recycle. Did you know that a baby inside the mother's womb would actually urinate and drink again his or her urination, yung amniotic fluid. Yung gustong-gusto natin na sinisisip, sabi natin sa balot, ay amniotic fluid yon ay ihi ng bata. To illustrate that the ihi is supposed to be normal, walang infection. Kaya yung may UTI, syempre, ibang usapan na yan. May bacteria siya. Doc, sa mga ganyan, nakakatulong ba ang food supplement kapag meron kang myoma or UTI? Siguro in general, ang mga food supplements just to keep you from having a good immune system. Still, palagi nating sinasabi na pampalakas ng resistensya para hindi kapitan ng mga sakit. Sa UTI siguro pwede kong sabihin na to ward off infections, if you have a good immune system, madali mong labanan ang mga pumapasok na invader. Pero ang myoma medyo wala pong specific na ginagawa, bigla na lang po na siguro ang sagot ko dyan is kung ikaw ay may myoma, mag-take ka ng supplement para mapaghanda ang katawan mo na ikaw ay isang araw o operahan. Doc, yung Paghahanda pa Oo, rin, oo, hindi opo, ba? Doc, Oo. sa UTI ba, babae at lalaki? Oh, Pwedeng magka-UTI? lahat ng tao na may urinary tract, when I say urinary tract, genitourinary kasi nakataon sa lalaki, ang kanyang ari ay kanya ring ihian. Kaya sa lalaki medyo crucial din yun, ano? Pero sa babae kasi, let me tell you, iba ang ihian sa butas ng labasan ng baby. So, mas prone ang mga babae sa UTI, Doc? Mas Tama prone na ba? prone. Unang-una, anatomically, they have a very short urethra. May relationship kasi talaga yung urethra ng mga babae sa sexuality rin nila saka sa pagkakaroon ng UTI. In fact, kung buntis ang isang babae, prone sila sa UTI. Pero ang lalaki normally hindi basta-basta nagkaka-UTI. Kung malikot siya sa aparato, kung saan-saan niya ipinapasok yung aparato niya, malamang makakakuha siya ng infection. Doon lang ba, Doc, sa mga kalalakihan, doon lang ba sa pagiging malikot nila nakukuha ang UTI? Hindi naman dun lang kasi marami din. Sa lalaki, pwede rin kasi magka-UTI dahil sa sexual activity, yung hindi sila gumamit ng protection and then nakaakibat ng STI. STI is hindi yung eskwelahan kundi sexually transmitted infection.
yung pong tinatawag na risk factors for UTI sa male ay yung hindi pag-inom din o kaya mahilig sa mga alat o kaya related pa rin doon sa general concept na kaya siya nagka-UTI, hindi umiinom, hindi siya umiihi, ayaw umihi, mga ganun, pinipigilan niya, ganyan. At saka yung pagkakaroon ng kidney stone is a risk factor for both sexes. Oo. Yan, okay. So, ano pa? So sa pagbabalik ng usapang Aldrich, sa ating tatalakayin naman ang iba pang mga sakit. Bioclon capsule is best for immunity, beauty, and vitality. Bioclon as a premium capsule contains powerful antioxidants, anti-inflammatory, anti-aging, minerals, and vitamins. Bioclon provides unique combination for cell regeneration, cell renewal, and controls cell damage that will improve quality of life. Ang Bioclon capsule ay may Cell Protect formula at Aura King para maiwasan ang cell damage sa ating katawan at mapanatili ang immunity o malakas na immune system para iwasan ang sakit, beauty para mapanatili ang ganda, blooming na aura at healthy skin, vitality, energy sa araw-araw at panlaban sa stress at fatigue. Kaya san ka pa? Araw-arawin ang paggamit ng Bioclon capsule. Ibalik ang gandang nawala, ibalik ang young and good-looking you. Sa Bioclon, gandang simple lang, healthy ka na, blooming ka pa. Pagod na ako. Kaya ko pa ba? Love, pahinga ka muna. Mamaya ulit. Iba talaga ang feeling pag ikaw ang kapiling. Paumasahe is available in all leading drugstores and supermarkets nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Love, bagay ba? Wow, ganda naman. Ang sexy at ang bango talaga ng mo. Dahan-dahan lang. Ikaw kasi, nakakagigil. Tapos na. Ang bilis naman. Nagkakandara pa. Isaglit lang naman, tapos na. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. At tayo nagbabalik sa usapang Aldrich at syempre kasama pa rin natin ang doktor ng bayan, Doc Jose Olsua at syempre Sir Jomar Estrera. Ngayon itutuloy natin ang ating usapan. Ngayon naman ang pag-uusapan natin ay ang ulcer. Saan nga ba natin ito nakukuha at ano-ano ang pwede nating gawin para maiwasan natin ang magkaroon ng ulcer? Yes, Sir Doc. Jomar? Kasi sa karaniwang tao, mararamdaman nila muna sakit ng tiyan. Pero hindi nila madidistinguish kung ano yun. Ulcer ba yun? Gastritis ba yun? Or ano pang meron kasing karamdaman na related sa stomach. Yung ulcer, Doc, paano yun nakukuha ng isang tao? Actually, ganito yan eh. Sikat na sikat talaga yung word na ulcer, ano? Pero alam nyo ba na maraming pagbabago sa konsepto ng ulcer? Ang original na word na ulcer is just a very basic term na pwedeng may ulcer ka rin sa normally gastric ulcer, meaning stomach, no? Pero pwede ka rin may ulceration sa colon o kaya sa ibang, may ulcer ka sa dila, may ulcer ka sa may gums, mga ganon ulcer. Pero mas ngayon, kasi ang tanong niyo po kung anong cause, no? Kung diretsang salita, na pag-alaman ng ulcer ay hindi dahil sa ikaw ay hindi kumain ng tamang panahon, oras, no? O kaya sabi, sige, ma-ulcer ka, hindi ka ayaw mong kumain. Ganun, di ba? Yung, sa mga pelikula, gamit na gamit yung mga ganun. Pero it's about time na sabihin. Kahit sa aming mga nanay, Doc, gamit na gamit sa yan. mga panakot sa mga anak nyo, no? Medyo baka naman sabihin ng anak nyo, Ma,
mag-update ka na. Hindi na uso yung ulcer. Napanood ko kayo kay Dr. Ursua. Ang ulcer kasi ay due to Helicobacter pylori. It's a type of bacteria. It's a microorganism na na-identify nung nag-endoscopy o may urease test o maraming mga iba't ibang mga molecular approach to making a diagnosis. Ang ulcer is only given as a diagnosis once meron kang positive na H. pylori test. So yun ang statement, no? Now, ang mas tama ngayon, pag halimbawa yung acid peptic disease, yung gastritis, yung mga heartburn, pero usually dito lang muna sa taas. Kasi remember, bago ka ma-ulcer sa stomach, meron ka pang munang nasasaktan na yung esophagus. Yung ginagamit na kung saan yung nilunok mong lahat ay dumaan doon, no? Kasi ang episode na to ay lunok kaya lahat ng nilunok mo ay dadaan sa esophagus, no? Yung esophagus bago makarating sa stomach, merong valve yan na pagka na-relax yan, magre-reflux. So yun yung common na GERD, yung GERD, gastroesophageal reflux disease. Palagi ko naririnig acid reflux. Kaya acid peptic. GERD. Kasi ang talagang common, di ba? Pag sinabi ang isang pasyente, halimbawa sa doktor, masakit dito sa aking upper, dito sa aking epigastrium. Ito yung mga medical term. Ito kasi epigastrium yan, Pero maraming ibig sabihin yun. Pwedeng ang isang, kung matanda na yan, pwedeng inaatake sa puso, inferior wall infarct. Pero ang presentation niya parang gastritis. Kaya heartburn, sabi. Parang burning sensation over at the heart area. Pwede rin presentation din yan ng iyong gallbladder disease. Ang epigastric pain or heartburn could be pagkatapos mong bigyan lahat, binigyan mo na ng antacid, binigyan mo ng mga usong-usong ngayon, mga proton pump inhibitor, mga palasak na nung una pa ang panahon, sasabihin, uminom ka ng gatas, anak, para... Pero ang kasi, yung tinatawag na acid peptic disease, may connection kasi ang stomach natin sa brain. It's all up here. So pag na-stress ka, Dok, pwede kang magkaroon ng ulcer. Tama po. Acid peptic muna. Huwag na lang Pag ulcer. overthinking. Mga overthinkers, yung mga ambisyoso, mga type A personality, mga palaban, mga Maraming iniisip. stress. Yan. Kasi may connect. May connect yung palaisip, yung brain, sasabihin niya, mag-overflow ka ng acid. Sa mga workaholic Mga din, Doc. workaholic, yung mga... Kaya minsan sinasabi, hindi ka kasi kumain, so ang ginasgas nung acid mo, yung sarili niya, init up niya kasi wala siyang maigas. Wala siyang ma-churn out, wala siyang ma-digest. Yes, Doc. Kaya, kasi minis mong kumain. Tapos palaisip ka pa, pero hindi ka agad din ma-ulcer. Kasi we have to correct that now. Hindi ulcer muna, gastritis, itis muna. And then, yung ulcerations due to Helicobacter pylori. And then, pag ulcer din, kailangan may pathologic, talagang sisilipin yung endoscopy, gastroscopy, talagang may papasok na fiber optic na may camera. And then, meron din yung parang high-tech na kapsula lang, nilulunok mo yung kapsula, yung pala camera siya. Tapos, kukunan lahat yung bituka mo. Pero ang talagang is the best na magawin yun para ma-diagnose, hindi lang ulcer, pati yung cancer. Kasi ang usong-uso din yung cancer. And by the way, ulcer could be related also to cancer. Na-ulcerate siya dahil yung pala sa ilalim nun, may cancer, may tumor siya. Ang ulcer ba, Doc, related din ba siya sa heart attack? Yun na, sinabi ko kanina, ma'am, na yung presentation ng acid peptic disease ay in reality, some doctors may not know it, na yung palang, sabi ng doktor, ulcer ng ulcer, o kaya acid peptic, gastritis, yung pala inaatake na sa puso. Not really related, but it may be misinterpreted by a young doctor that what's going on with the patient is really a heart attack, pero ito namang isa, bigay ng antacid. Parang buong araw na siyang naka-antacid, hindi naman nawawala. Well, you doctor is about to, get the ECG of this patient, get a good history of this patient.
get some blood chemistries, yung mga CK, MB, mga ganun. Basta yung pang alam na kung i-decipher mo kung atake sa puso Sige, Doc. or ulcer lang or gastritis lang if I may say. So, Doc, may mga dapat ba din tayong iwasan na mga pagkain kapag meron na tayong ulcer? Alam mo, nung unang panahon, malagi sinasabi na huwag palakain ng citrus, huwag palakain ng mga labuyo, yung sili. Pero alam nyo, hindi naman siguro pagka may gastritis ka na, pero kung minsan sasabihin, huwag kang magkape. Kasi yung caffeine will make it Worse. yung magre-release ka ng parang stimulant siya. Yung mga, di ba pag laway na laway ka, makakita ng sili, stimulant siya sa pag-produce ng acid. Kung may hyperacidity ka. Doc, may isa pa. Ito kasi usually, karaniwan ito naririnig natin. Pag sobrang kain sa gabi, or bangungot, usually sa mga lalaki. Ito naman ay yung tinatawag na acute necrotizing, the word necrotizing, kaya necrological order. Necrological order ka kasi nabangungot ka. Acute necrotizing pancreatitis. Ano yun, Doc? Ito yung Anong cause? parang nai-eat up ng dahil sa ang dami mong kinain, nag-self-digestion yung pancreas mo dahil sa dami ng trabahong gagawin niya. Dahil ang dami mong kinain, natulog ka kaagad. Although may kasabihan, dito na yung sa tanong ni Ma'am Cynthia, related ba? Sabi na ganyan. Alam nyo, yung pala inatake, kaya namatay. So, in reality, yung bangungot, pwede ring atake sa puso yon in reality. Sobrang kain. Nagkataon lang, sir, pero pwedeng mahirap. Kasi pag sobrang kain, acute necrotizing pancreatitis. Pero dahil natanong ni Ma'am yun, parang diniretso niya, ang in reality, yung mga nabangungot, pwede ring atake rin din yan. Nag-silent MI, silent, kasi wala man lang kamuwang-muwang, wala man lang pasabi, silent, di ba? Parang, tapos, lalo yung mga diabetic, you are prone to having silent MI. Kasi your sugar is not really controlled. Kaya ingat din sa mga diabetic kasi yan ang common na ikinamamatay ng mga uncontrolled yung diabetes nyo. Kaya kung may gamot, gamutin. Ay kung may gamot, inumin. Kaya pala, Doc, yung lagi nilang sinasabi na wala man lang signs na, ayun nga, bago siya umalis. Oo, bago wala siya man lang umalis. paalam. Kapag binangungot ang cause ng pagkamatay, wala man lang sign, gano'n yung sinasabi. Yeah, either of the two, either the acute necrotizing pancreatitis or atake sa puso, they are related. Dun sa pagkawala na pagising sa umaga, hindi na siya magising. Tapos syempre, ang common term lang ay nabangungot. Pero syempre, kung gusto niyong malaman talaga for the sake of the family, baka may susunod hindi sana ako nananakot. Pero ipaalam nyo sa pathologist, kailangan may autopsya. So it will help naman, Doc, pag yung sa pagkain ng katamtaman lang, tama Bago na ang matulog, pagkain sa gabi. Kaya nga uso yung before 6 before 6, saka konti lang kasi mahirap mag-digest pag matutulog na. Saka pag ang isang iniisip ko to na pwedeng sa dami ng kinain mo, nag-GERD ka, nag-reflux ka, tapos yung kinain mo pumunta sa baga mo, namatay ka. Di ba? Aspiration. Di ba pwede rin? Oo, Doc. Kasi merong, paano kasi, nung ako'y residente sa Manila noon, meron kaming pasyente na naghihintay ng sundo. Na talaga ibig sabihin, inatake yan, pero nagamot namin, okay na, Lola. Tapos siguro nagutom si Lola dahil sa kakahintay ng sundo niya. Iba ang sumundo sa kanya si kamatayan Kasi bigla siyang nag-arrest. Yung pala, nag-aspiration siya dahil kumain lang. Okay. Nag-aspirate. Kaya pala, Doc, pag nasa hospital, puro soft diet yung nila. Nagmamaktol pa pasyente na, lalo kami sa OB, kasi obstetrician gynecologist nga rin po ako, yung mga nagli-labor, wag na po kayong kumain, di ba? Oo, Doc. Tapos, galit na galit sila dahil sa minsan na parang nagpipiloso po pa. Paano kami magli-labor kung wala naman kaming energy?
Di ba yung labor, the word labor, di ba yung Doc. trabahador nga, laborer, di ba? Ito labor, hindi pinakain ng obstetrician gynecologist. Wala daw sila energy to labor. Kasi ayaw namin mamatay kayo sa aspiration. Kasi alam nyo, pag nag-iiri kayo, o kaya kung minsan, they would ask for pampatulog. Alam nyo ba na may namatay dahil siya'y sinisiti scan in MRI lang? Kasi binigyan ng midazolam, nag-aspirate, tulog, patay. Pagtingin nila doon sa tube, may ganun kasi kaya kami, ingat na ingat din kami sa pagbibigay ng mga pampatulog. Kasi kung ikaw ay busog o hindi ka nag-NPO, o yan, yung mga words, may sasabi, nothing per orem. Don't eat, in other words. So, actually, sa totoo lang, ang pagkain pala, sa kalulunok, nakamamatay din. Okay. Ang usapang Aldrich na ito, ang usapang ulcer, gastritis, at saka bangungot ay hatid sa inyo ng Aldrich Pau de Arco. Sa aming pagbabalik, pag-uusapan natin yung pinaka-aantay nating usapang lunok. Ang Pau liniment ay ang pambansang liniment. Ito ay hindi basta liniment lang, ito ay premium at quality liniment na gawa ng Aldrich Corporation. Kaya naman, ito ay tinatawag na pambansang liniment para sa lahat ng klase ng sakit ng katawan. Body pains, muscle pains, back pains, joint pains, stiff necks, headaches, arthritism, rheumatism, insect bites, sakit sa tiyan, anti-varicose, iwas sa pasma, muscle cramps, and sprains. At ang Pau liniment ang nag-iisang liniment na may sikap mo extract. Ano ba ang sikap mo extract? Ito, ang special combination ng mga mabisang imported at local herbal plants extracts tulad ng Pau de Arco from Brazil na may anti-inflammatory, anti-pain effects na nanunuot at pinanggagalingan ng sakit ng katawan. Kaya naman, ang Pau liniment ay hindi lang basta-bastang panghaplos o home remedy para sa sakit ng katawan. Ito ay nabibilang sa drug category at aprobado ng Food and Drugs Administration. Kaya para sa sakit ng katawan, dito tayo sa quality, premium, effective at garantisado. Ipaw mo yan dahil walang aw sa Pau. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pau liniment. Sa arthritis at rheuma, sa muscle ache at marami pa, lahat ng yan ay mawawala sa Pau liniment. Pau liniment, Pau liniment, Pau liniment, Pau liniment, Pau liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Ang buhay natin sa araw-araw may kanya-kanyang aw. Minsan, dala ng edad. Agoy! Kahit bagito, hindi exempted dyan. Basta't nagbabanat ng buto, panigurado. Kahit nga kung panat ang buto sa araw-araw na pagmamaneho, rain or shine, sa tindi ng traffic, buti na lang pagdating sa bahay, nandyan si Commander. Unang hagod pa lang, nanunuot na ang init at lamig. Dama agad ang ginawa. Yung tipong instant pero long-lasting. Nakakawala ng pagod. At ang bango pa, in fairness. Yung sakit ng katawan, normal lang yan sa ating kumakain ng sagan. Kaya nga may Pau. Kaya go lang ng go, bro! Dahil walang aw sa Pau. Welcome back sa Usapang Aldrich at ito na. Sisimulan na natin ang Usapang Lunok. Kasama pa rin si Ma'am Cynthia Madrid at ang Doktor ng Bayan, Dr. Joe Osua. At syempre, kayo'y naiintriga kung ano nga ba ang lunok na to. Kagaya kanina ng naging topic natin na madaming namamatay dahil sa aspiration. So,
karugtong pa rin nito, meron pa rin siyang in relation ito sa usapang lunok. Kung ano ito, abangan natin kay Dr. Ursua sa kanyang explanation kung ano nga, bakit nga ba nakakamatay ang lunok. Ako na lang magtatanong diretso. Dun sa usapang jugs pag hindi mo napigilan, pwede bang lunukin? Masama bang lunukin? Bawal ba? Or may side effect ba? Magdiretsa ang salita tayo ba kung ano nang isipin ng mga nanonood ngayon, excited. Walang mali siya, Doc. Walang mali siya. Kasi syempre kung hindi natin specify, pag nalunok mo yung nilabas ng either of the sexes. Pero siguro ang tanong mo, sir, yung mas yung malaman, yung mas yung similya, sabi semen, no? Kung nalunok mo siya, unang-una ang paglulunok ay sinasadya kasi it's a voluntary decision. You made a decision, hindi pwedeng na-aksidente lang yon, no? So, i-correct ko po yun. I'm sorry, but swallowing is a conscious effort. Kasi part yun ng ating ng defense mechanism, sir, ma'am, na ang katawan natin kung ayaw talaga, pwede mo namang isarwa or idura or ilabas, no? Pero kung sakali na hindi nyo talaga sinadya nyo out of love or walang masama kasi after all, ang semen is made up of protein, fructose, sugar, at saka mga citric acid at mga kung ano-ano mga sperm cells lang naman. Doc, sa lalaki yun. Paano pag sa babae? Ang babae kasi wala silang semilya, pero pwede rin silang yung squirt kasi ihi yun. Kasasabi ko lang nung kanina na wala pong masama kasi kung alam mo, na-identify mo bodily fluids, puro kayo lunok kasi, puro kain. If you understand that it's part of the body. Pag ba mataas ang mas mataas ang testosterone level mo, mas madami ka bang mailalabas? Pwede kasi syempre kung direct relationship ng madami, pag the more you are stimulated and yung tagal ng yung sexual activity, sa tagal ng interval, syempre makakadagdag sa yung amount of stimulus, yung stimulation. Kung lahat magbibigay, sasabihin ni prostate, magdo-donate ako ng 50%. Ganun. Pero normally 20 lang siya, di ba? Pero yung seminal vesicle, tapos syempre yung ejaculatory duct, magbibigay din. Tapos yung paano hihigupin yung laman ng balls mo, yung mga sperm cells, no? Yun yung magko-contribute sa dami ng ilalabas. Pag malabnaw ba or malagkit, meron bang impact sa pagbubuntis ng babae? Or pag sinabi na, malabnaw? Physical, those are physical. Normally, ang similya, pagkalabas, clotted din, kasi para hindi kakalat. Pero one of the factors for fertility is the ability to liquefy. Yung liquefaction. Kasi yung dito mag-a-act yung mga enzymes, no? Siguro yung kalabnawan, physical lang yun, Sir Jomar. Pero hindi dapat gamitin na basihan automatically para sa kanyang kakayahan para mag-fertilize. Kasi ang basihan ng kakayahan is more of sperm count. After all, ang seminal fluid is made up of the sperm cells, that's a solid part, and then yung mga liquid part, yung mga prostatic secretions, yung iba't ibang nagbibigay yung mga iba't ibang parte. Pero iba rin yung nagsagu-sagu ka kasi medyo ikaw ay celibate ng mga ilang buwan, kaya nagkaroon ka na ng pearls. Yung nagsagu-sagu. Na yellow. Yung ejaculation ba nakakababa ng stress? Or depression? Something. In general, be it sex in general, when you reach an orgasm, our body, our natural opioid will be secreted. When you talk about opium being addictive, merong memory na it's a nice feeling, yung beta endorphins.
Marirelease yun kaya ang sarap ng tulog. Yung brain natin ang magbibigay ng tinatawag na peaceful kasi yung natural opioid. The word opioid, meron tayong natural opioid. Nakita mo yung batang naipit ang kamay tapos umiiyak siya tapos sasabihin ng mami kukunin yung kamay, ibablow niya tapos sasabihin wala nang aray yan. You know why totoong walang aray? Because yung act of yung massage therapy, yung pagyakap, yung hinag mo and then kinausap mo siya tapos yung blowing will cause that kid will secrete natural opioid and then biglang wala aray. Tapos nakangiti na. Yung aray. Sabi initially umiiyak tapos biglang peaceful, paano ba sabihin yung parang naibsan yung pain niya. Kaya, sir, yung sinasabi, na-allude mo na ikaw ay mawawala ang depression, mawawala yung mga negative mga feelings. sorrow or something. We would say, nobody would say, ayoko niyan. I don't know, pero kaya they would pursue it. Tingin nyo, after this program, million na ang viewers natin. Doc, during discussion, may mga previous discussion kasi kami regarding sex. Ang sex is nakakatulong daw sa heart health. Dati Doc, kong sinasabi. Sasagutin mo yan sa pagbabalik okay. ng Usapang Aldrich. Tutok lang kayo dito at sasagutin yan pamaya-maya lang ni Doc. Si Mr. Ba ay nangihina na, walang gana, di na tumatagal, wala nang gana sa romansa. Huwag kang mag-alala, narito na ang Energo Toro Capsule. Ang Toro Capsule ay isang food supplement for men. Ito ay may unique combination ng mga potent herbal plants, vitamins, minerals na nakatutulong para ibalik ang sigla at lakas ng mga kalalakihan, para ibalik ang init ng pagmamahalan. Ang Toro Capsule ay may tinatawag na Ergo 5 formula na siyang nagpapabalik ng tagal at lakas ng mga kalalakihan. Ang Ergo 5 ay ang kakaibang kombinasyon ng herbal plants na napatunayan ng mabisa para itaas ang energy, libido at sex drive ng mga kalalakihan. Guarana seed powder, horny goat weed extract, Korean ginseng root powder, ostro herb powder at spirulina seaweed powder. Aside sa mga herbal plants, ang Toro rin ay may mga vitamins and minerals. Vitamin A, C and E, vitamins B complex, calcium, zinc, taurine, L-arginine. Sa regular na paggamit ng Toro, ito ay nagbibigay benepisyo sa mga kalalakihan sa pamamagitan ng increase ng testosterone level, improve ang sexual stamina at physical endurance. Ang Toro Capsule ay aprobado ng Food and Drugs Administration at ito ay isa namang tiyak na quality products na handog sa inyo ng Aldrich Corporation. Mag-Toro Capsule na sa Toro Capsule, tagal at lakas na di maatras. Pare, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, kailan pa kayo matatapos ng pandemya ito? Masyado na kasi ako nag-aalala para sa anak natin. Bumili ka kayo ng maraming vitamin C. Miss, pabili ng vitamin C. Para sa'yo, sir? Hindi, para sa anak ko. Miss, excuse me po, pabili ng herbal capsule. Para sa'yo, sir? Para sa tatay ko.
Frontliner po kasi siya. Pa! So, turunin yung ulam pa. Pa! Diyan ka lang. Pa, ito na lang po muna. Salamat na. Miss, herbal capsule na by quercetin po ang bibilhin ko. Ah, alam ko yan. Eto, PDA Herbal Capsule with Quercetin. Boy, ano yung quercetin? May antiviral at immunity booster po. Bagay sa trabaho ng tatay ko. Ano ba yung trabaho ng tatay mo? Frontliner po kasi siya. Ang swerte ng tatay mo. Napaparamdam mo pa rin sa kanya ang yakap mo kahit hindi pwede. Paano niyo po nasabi? Frontliner din ako. Kaya hindi ko pwedeng lapitan yung matanda kong tatay. Yakapin niyo na rin po siya. 3 times a day. Sir, alam mo, pwede din yan sa'yo para iwas sakit, iwas virus. At sa'yo din, sir, para sa mga anak mo. Hindi lang kasi vitamin C ang kailangan nila. PDA Herbal Capsule o Pau de Arco with Quercetin with antiviral properties. With PDA Herbal Capsule, yakap 3 times a day. Every day PDA, every day healthy. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. At tayo'y nagbabalik sa Usapang Aldrich at ito'y hatid pa rin sa atin ng Toro Capsule, pangmalakasan, pangmatagalan. At ngayon, sasagutin ni Dr. Ursua, ang doktor ng bayan, ang katanungan ni Sir Jomar. Sir Jomar, pakiulit nga po ang tanong mo. Doktor ng bayan. Ang tanong ko is, ano ang relationship ng sex doon sa heart health or yung overall na health ng ng isang lalaki? May relationship nga yung function kasi yung blood vessel. Yung atake sa puso kasi, ang pathophysiology ng atake sa puso is kaya ka inatake dahil hindi nadaluyan ng dugo yung puso mo. In fact, yung Viagra, yung sildenafil, was intended for chest pain, for heart problem na akala nila pag ininom mo yung Viagra, yung puso mo hindi na masakit. Kasi bubukas yung vessel, mapupuno ng dugo. Siyempre, kasi ang pain process dahil nga walang daloy ng dugo, naipon yung carbon dioxide, naipon yung mga pain neurotransmitters. Pagka ganun kasi, kailangan yung daloy ng dugo, kaya pwedeng related yung erectile dysfunction or yung sexual performance sa heart health. So, sa madaling salita, they are related, yes. So, okay, Doc. Kanina mention mo yung mga gumagamit ng mga food supplement for sex enhancement. Kung may nabubuhay sa sex, meron din bang namamatay? yes, because of baka unknowingly may sakit sila sa puso, nagtrabaho ng husto yung heart nila dahil ang excitement will cause your heart to pump. Siyempre, di ba, kaya magtatachycardia ka, di ba, parang bug. Tapos, siyempre, yung excitement mo rin, ano ba ang proseso ng erection, di ba? Kailangan ma-fill upan yung spongy tissue. May namamatay, parang sa medical legal, he died while planting the Filipino flag. Erasing it. Kasi, while on top, or while you are doing it, inatake ka sa puso. So, just to answer, no? Pero ibig sabihin, siyempre, baka may, pwedeng kulang na lang sabihin, before you engage in sex,
magpa-check up muna. Pwedeng ganun. Akala ko, Dok, kaya may namamatay kasi naglalak. Di ba may issue na gano'n? Ay, hindi nakamamatay yun. Di ba Nakamamatay lang sa hiya. Ano yung naglalak? Bakit naglalak? Ganito yan. Yung vaginismus is a term. Yung babae ang What's the term, may Doc? What's the term? vaginismus. Vaginismus. Yung it's a condition na ang babae pag hinawakan mo lang yung parang yung paano ba sabihin yung ano niya, yung organ niya, yung labia niya or part ng vagina, yung introitus niya, yung opening niya. So, let's say naging successful na pumasok yung dapat pumasok, pero nilak niya, di ba nilak niya na gano'n, yung labia biglang magko-contract tapos ikokot niya yung penis. Nag-contract tapos hindi na siya nag-relax. May stress ba siya, Dahil no? na-stress, di ba illicit yung affair, or baka ayaw nilang nagtatago sila. May psychological o kaya may connection. trauma din yun. Baka nung unang panahon na abuse, baka may konti ring psychodynamics na nung bata. Pero hindi nakamamatay ang lacking kasi all you have to do is give them relaxant? Yung relaxant o kaya patulugin mo lang, sedate them. Actually, nakita ko ito sa isang sa FB. Nakita ko na parang pinapakita nila na heto, nag-lock yung... Nag-lock sila. Oo, nag-lock sila. Tapos dinala sila sa hospital. Binalot sila ng banig o kaya ng kumot. Kasi syempre, mapapaaray kasi yung lalaki pag pipiliting tanggalin. And then, Pero besides the trap na yun as well. Hindi naman niya ikamamatay, Doc, yung lalaki. Mabibigyan sila kaagad ng karampatang yung nandiyan yung doktor. Mas nakamamatay yung nakita ko yung, kasi na-mention yung nakikita, yung mga sexual trauma o mga yung nalacerate. Siyempre, mabibleed to death yung bleeding kasi. Yun ang mas nakamamatay kasi meron kaming, halimbawa Valentine's Day, hinahanda na namin yung aming emergency room kasi alam naming may mga emergencies. So napakahalaga pala, Doc, na may communication pareho ang mag-partner. Yes, saka kung hindi po kayo sigurado, magpaturo kayo sa inyong doktor. Mga legend kwento. May mga balita naman. Yung sa lalaki, pag naputol, paano yun nababalik? Basta dalhin ka agad yun, ibabalik, microsurgery. Kasi kung maibalik yung mga blood supply, mabubuhay muli. Pero Doc, necrosis. same pa rin ba ang performance nung mga ganyan na putulan tapos binabalik? Same pa rin ba ang performance nila? Kung depende sa severity at saka depende sa galing nung nag-reanastomose, yung nagbalik. Anong doktor yun, Doc? Ang nagbabalik? Usually Surgeon? urologist. Urologist. Kasi uro sila ang expert sa organ. Hindi mga organist. Sa usapang Aldrich, ating napag-usapan ang tungkol sa ulcer, gastritis, at saka sex health. Sa puntong ito, ating tanungin sa kanyang huling advices si Doktor ng Bayan, Dr. Joe Ursua. Yung to prevent UTI for both sexes, dapat uminom palagi ng tubig, huwag titipirin, at kung naihi, dapat umihi, at huwag tiisin ng... Kung naihi ka, umihi ka. Parang maghanap ka ng CR. And then, iwasan yung mga maalat, at saka in terms of UTI, siyempre sa sexual health din, kasi hygiene, proper hygiene, palaging i-practice ang proper hygiene, malinis, no? Maghugas before and after, even sa sex per se, we ask you to urinate before and after para i-flush out nyo yung mga bacteria na pumasok. Kasi after all, ang UTI is due to ascending infection. Ascending means tumataas, umaakyat. So, i-flush out nyo sila. And then, make sure na wala kayo ibang mga concomitant diseases like your stones. Kasi if you have stones, then they should be managed because risk factor. Kung halimbawa yung ari ng lalaki, phimotic, mga bata, they should have circumcision. So, may nakita tayo na value na circumcision to prevent UTI. Now, sa mga GI, mga gastrointestinal or mga epigastric pain, ulcers, siguro sabihin natin yung behavior, kung ma-modify natin yung lifestyle, less stressful pa rin kasi yun naman talaga ang palaging itinuturo. You should know how to relax. So, yung ulcer,
you should undergo a gastroscopy, endoscopy. You should see your doctor, your gastroenterologist. And then wala masyadong kasi dahil medyo laos na yung concept na hindi ka kumakain sa tamang panahon. Hindi na kasi. Ang mas importante yung H. pylori test. So that's for the acid peptic disease prevention. Yung GERD, syempre huwag kumain ng madami. Yung necrotizing pancreatitis, kung matutulog ka na in few hours, dapat huwag nang magpakabusog. Yung tungkol naman sa heart attack sa gabi, pwede namang you should see your doctor so that lahat ng risk factors ma-treat para hindi kayo atakihin unknowingly. If you're diabetic, treat diabetes. Take your medicines. Huwag ko kayong mag-atubili na mag-follow up sa inyong doktor. And then, sa sexual health, yung ABC na palagi kong sinasabi, abstain from it. If you cannot keep up with it, if you cannot be responsible for it, then abstain from it. You don't deserve to have sex if you cannot yung tamang behavior for it or yung prevention. Be loyal, use condom, hindi yung used condom pala. Please use a condom or barrier if you cannot be faithful and, well, of course, sagutin nyo yan, no? Ng konsensya nyo. Maraming salamat, Doc. At isa na namang makabuluhang talakayan ang natapos sa araw na to. Ako po si Cynthia Madrid ng Aldrich. Ako naman po si Jomar Estera ng Aldrich Corporation. Ito po si Dr. Jose Arzua, yung doktor ng bayan. Maraming salamat po. Abangan nyo ulit kami sa susunod na mga usapang Aldrich ng mga makabuluhang talakayan. Dito lamang yan sa Highland TV at i-follow nyo kami sa RNG Luzon Regional News Group. Maraming salamat!